Yun. Bigla ang build po ito. At nataon pa na bisperas. Tama ba? Bisperas ng Pasko, nag-decide siya na mag-upgrade ng PC niya. So, post ko na lang po yung pangalan niya sa Facebook. Yung unit niya is i5 na 4th gen. Then, ano yon, mga 4 years ago ni release yon. Suddenly, ito na yung punto na parang kailangan mo nang lagyan ng life support para lang mabuhay yung unit niya. So, sobrang tagal na rin, so mga 4 years na. 5 years bali na? 4. So 4 years old yung unit niya, is matagal na siya mag-boot up. Then pag pinatay mo siya, ang tagal, yun, as in matagal talaga siya mabuhay. Parang yung taong tulog na matagal gisingin. So yun, sabi ko na lang sa kanya, mag-decide na lang siya na mag-upgrade na lang ng PC parts. So yun, kanina pumunta kami ng Gilmore para bumili ng PC parts. Kararating lang po namin. So yung i5 na 4th gen niya is papalitan namin siya ng Ryzen build series. So i-introduce ko sa inyo isa-isa yung mga parts. Inom tayo. Di Royal, hindi sponsored, pero baka naman. Okay, so ito na guys, yung ibang parts, kagaya naman storage, hindi naman kailangan kasi goods pa naman yung storage niya dyan. So mangyayari, yung ibang parts doon, including yung GTX 1060 niya, ililipat namin dito. So introduce ko po sa inyo Ryzen 5 2600, 6 cores, 12 threads, 5 beses na mas malakas kaysa sa i5 4th gen niya, na ikakabit sa B415 DS3 HB2 ng Gigabyte. Pwede na siya for 3000 series, pero nag-decide po kami na Ryzen 5 2600 dahil tight po ang aming budget. Tapos lalagyan po namin siya ng XPG Spectrix D41 8x2. So this is 16 gig in total. And nag-decide na lang po kami na pati power supply niya, since 4 years old na rin yung power supply, at sa hindi namin maipaliwanag na sitwasyon, kahit patayin mo yung unit, nakailaw pa rin yung keyboard tsaka mouse. So hindi na magandang sign yon. At saka yung wirings nun, nginat-ngat na ng daga. So yun, MWE Pro 650 880 plus bronze. So kung napansin nyo, bakit may punit yung box? Kasi pinasok po doon sa x-ray scanner doon sa LRT. Ewan ko lang kung tatanggap pa rin sa warranty. Sana wala naman problema siya. Yun lang yung concern doon. Kasi pagka pinawarranty mo, may chance na hindi tanggapin dahil sira yung box. And yung casing namin is iForge. So with 3 pieces of fan sa loob. So yun na lang kinuha namin para tipid na rin sa budget. So yun lang. Let's build na natin. Pag nagbi-build ako ng PC, una kong binubuksan, casing. Yan. Alright. Yan naman akong ganun. Rock and roll. So yun nga, decide ako unahin ko muna buksan yung power supply. So naalala ko lang kung okay pa ba yung loob niya. So bubuksan po natin siya. Power cord, kanyang cables, screws kompleto, and the power supply itself with silica gel. Mga bata, wag kakainin to, hindi to candy. So ayan, Cooler Master Bronze 650. Nice.
lalagay na po natin dyan. So, ang pagkabit po ng power supply, dapat yung exhaust fan nasa ilalim. Yan ba yun? Oo, hindi pwedeng paganyan. Kasi yung init niya, Sa taas. nasa taas. Sunog lahat yan. Kaya dapat paganyan. Okay? So, ikakabit na po natin mga kaibigan. So, dito. Ayan. Alright. And, ang gagawin na lang na. Maganda pre. V8 plus kasi walang stand yun eh. Walang stand. ganyan no? Oo. Mas mura. Oo, online. Yung ibang video ko dito, ipa-fast forward ko na lang. Ah. Alam niyo na to mga bata. Ayan na po guys. Ang next step na po natin is bubuksan na natin yung motherboard at processor. The motherfucking board. Alright. Next po natin bubuksan ay ang Gigabyte B450N motherboard. Comes with free SATA cable, 2 piraso. Ayan. And the motherboard itself. Okay lang guys kung pwede naman ipatong yung motherboard sa ibabaw niyan. Pwede ring sa ano lang dito sa oo. Stock fan. Stock fan? Oh. Good sa may stock fan. So, yun yung IO shield. Kailangan natin to kasi pag wala to, epic fail build natin. So, tabi muna natin siya dyan. Okay, eto na po yung motherboard. Okay, tinatanong ko yung stock fan. Ah, Ito. eto. Ano yun? Oh. Tatakot sa mother packing ko. So, binuksan na kanina to. So, papakita na lang ulit. Yan. Okay. The processor itself, Ryzen 2600, Ryzen 5. So, Pinakarang binil mo, ganyan din. The A320 motherboard yung mga chip na build. Kanina mo. 12. And the fan itself, yan. Ayan, so meron na siyang pre-applied thermal paste. Dagdagan mo na lang, no? Hindi, di na kailangan. Pero yung iba, ginagawa nila, tinatanggal, tapos pinapalitan nila ng bago. Pating nga yan. Okay, TA5. Okay, so far. So, Tulad nito, malaki, no? pero basic na lang yung features kasi kagandahan dito, meron siyang dalawa. Hindi ka naman mag-SLI na. So, ito po yung Gigabyte B450 DS3HB2. So, ayan po siya. Wala po rin speaker mo, Tol. Very nice. Speaker mo pula. 6 na, 8. Ang ganda dito, 8 yung ano niya. Hinihiram ko nga yun. USB port. Tapos 5.1 channel ata to or 7.1. Alan Court. And okay. Kaya pa nga, pairam. Yan. So next, kakabit na po natin yung Ryzen. Okay. Okay, double check natin kung may vented pins. Tingin ko naman okay naman siya. No bended pins.
Magkakaroon ka lang. Wag naman sana. Grabe ka naman. So, ang pagkabit nito guys, hanapin nyo yung gold na triangle. So, yung nakikita nyo na sa upper left. At yung triangle na yun, nandito sa part nito. Gagawin mo to. Itong lever, iangat mo ng ganyan. Ilalapag mo ng ganyan. Huwag mo lagyan ng pressure. So, yan na stable na siya. And, ganun lang kasimple. That's it. Okay, so, kakabit na po natin itong fan. Pero hindi natin siya rektang may kakabit dito kasi ang gagawin po natin is tatanggalin natin itong dalawang bracket para may install po natin yung cooling fan niya na stock. Okay, so alam nyo na ito, i-skip ko na lang tong part na to. So, tinanggal na po natin. Ang pagkabit nito, kailangan yung logo ng AMD is nandito sa side. Okay, so pag ganyan po yung pagkabit. Okay, yung para ng pagkabit nito, malaki na kayo. Alam nyo na yan. Po guys, naikabit ko na yung cooling fan. Stock cooler ng AMD. Ryzen 5 2600. So, kakabit na po natin yung RAM. Ito po ang XPG Spectrix T41. This is 8x2. Okay. So, tignan natin kung Sabihin mo nga, so, okay. sabihin mo nga ito kay Edson tapos basahin Very kami. nice. So far so good. Bayad lang ano kami 1,000 sa Okay. gamit na. So, ito. Kakabit ko na siya dyan. Bago mo na ikabit, ikabit muna natin ito. Kitang-kita. May gunting naman. Kitang-kita yung pagdura. Kitang-kita, walang daya. Ang daya. Di dinaya, di inedit yan ha. Oh, rinig na rinig yun. May nagbumura sa tabi namin. Teka, ako'y nanginginig. Mga bata, huwag niyong gagawin ito ha. Huwag niyong gagayahin ito ha. Kung medyo alanganin kayo, ang pagkabit niyo ng motherboard is pahiga. So, lagyan natin ng extra light. Flashlight. Maraming ilaw eh. Kita nyo naman, dumudura pa yan ha. Partid. Boy, walang laway yan sir. Grabe ka naman. Okay. Itong part na siya. Hindi natin pwede bitawan yan. Pag binitawan natin yan, dito yan. So, making sure na pasok na pasok sa butas. Ayan. Ayan po, mga kaibigan, nanginginig-ginig pa. Mga bata, huwag niyong gagayahin to ah. Kung gusto yung magkabit ng motherboard, kailangan pahiga. Para pasok ang butas.
Para pasok na pasok sa butas, Uy, no? bang butas yun ha? Hindi. Butas sa motherboard! Butas ng motherboard. Oo. Mhm. So, dito. Dali lang, mali yung screw. Yung screw, nagkakamali na ngayon. Dito kayo mabibili. Ginagamitan na si Yensa yan. Dahil nanonood kami dati ng sineskwela. Sinis ko. Ayan guys, See? yung paglagay ng screw, huwag masyadong mahigpit. Oo, Dahan-dahan lang. dahan-dahan lang. Mhm. Parang relasyon lang yan eh. Pag masyado kang mahigpit, Hindi kayo magtatagal. pusa siyang aalis sa'yo. Oo. Kailangan konting luwag lang. Mhm. Mm. Wag naman yung maluwag konti, naglalakyan. Parang John Lloyd at ano lang. Kasi syempre, pagka masyado kang mahigpit, iiwanan ka din. Tama. Shoutout nga pala sa mga SMB, samahang malalamig ang Pasko. Mga mababaong paa. Hindi nyo narinig yun ha. Wala kayo narinig ah. Wala kayong narinig doon. Ano lang yan? Kolokay lang, scripted. Okay. So yun guys, ang susunod naming ilalagay is yung storage. Nandito po sa luma. So, next clip. Okay, so next na gagawin natin, so nakabit na po natin yung motherboard. And ito po yung mga hard drive niya, isang 2TB, isang 500GB at isang 240 na SSD as a boot drive niya. Yung pag-install ng operating system, check na lang kayo mga tutorial sa YouTube. And yung kanyang GTX 1060 na 6GB ba to? Tama, 6GB. So, iGame. Yan, nice. Kakabit na po natin siya tonight pala. Okay, so yan, nalobat yung action camera ko. Pero napansin ko mga malinaw tong phone ko. Okay. Hindi muna ako nag cable management. Yung importante, nakakapit ng lahat ng cables. Then yun, pa-power up ko na po siya, naka-plug na po siya. Then switch on. Okay, and push the button. Oh, nice. May ilaw doon. Okay. So, good siya, pero may light indicator doon. Okay, troubleshoot ko. Uy, nagboot agad. Nagboot agad, man. Oh shit. O nga pala guys, kagaya ng sinabi ko kanina, yung mga storage device niya, yung SSD tsaka yung storage hard disk niya, hindi pa ako nagre-reformat. So yung default pa rin yung nilagay ko. So kung no need na i-reformat yan, automatic na dapat mag-boot siya. Okay, pero gusto ko pumunta ng F2 ba o delete? Uy, F2 siguro. Okay, so yeah, naalala ko lang kung okay pa ba yung niya,
mga storage niya. Okay, so it's December 24. Device not found. Sound mapper. Okay. Online na kaagad siya. Tasan natin yung ano. Mababa yung kanyang ano eh. DPI. Okay. Hopefully okay yung mga storage niya. Yun. Nice. No need reformat. Ay. Gising na. Okay na oh. Ayan na siya. Running smooth. Hindi na ako nag-reformat. Bakit? Automatic na siya nag-ano. Reformat mo pre, kasi hindi pareho sa system yan eh. AMD yan eh. Reformat mo kaya pre. Oo. So yun, hindi, mag-a-adapt yan sa system. Okay, so yun guys, ito yung details niya. AMD Ryzen 5 2600, that is AM4, and kahit sa ano eh, kahit yung mga 5000 series, AM4 pa rin yung socket niya sa mga latest pero ito okay siya, si ano 6 cores, 12 threads, cache motherboard, goods naman siya, B450 DH3HB2. Ayan. Memory 16 gig. Hindi ko makita yung RAM, pero ayan, kung nakikita nyo yung parang rainbow, yan yung RAM. Yan yung ano, kalimutan ko yung brand. XPG yan, XPG na 2x8 16 gig yan. Freshness, may factory. Tapos yung ano, itong hub nya, sad to say, wala siyang ano RGB port. RGB port ng para dito sa fan mo. Wala siyang 3-pin port sa motherboard. Kung hindi M yung binili natin, kung walang M, hindi ano micro ATX yung binili natin, meron yun. Asa ano yun eh? Ganyan lang yung kulay niya. Oo, ganyan lang kulay niya. Dilaw lang. Ayan. Pero try natin kung mababago ko siya. Yan. So, yun. Graphics card namin is GTX 1060 6GB. Yan. So, yun. Cable management na lang, tapos may kita nyo yung resulta. Okay. Maturo tayo sa gabi. Anong oras may tinda? Dito tayo te. Di ba sa Santa Cruz kayo nagsimba? O, sa Quiapo, Avenida? Let's turn on the system. Power on. Envision. Press the button. And Viola. Pang-siyam na po namin tong simba. Function ko, ikaw isang beses pa ba? Sila! Hindi ako nagsasalita! Let's go to F12. Eh, last na kanina eh.
Kahit nga kaya po, sarado na Pucha. sa ano. Simbahan. But agad. So, Si JR siya po, no? RGB. So, we can change the... Yun! Gantong oras, Troy, wala namang Mabago. Oo naman. Yan, yan. Yan! Pangis, men! Okay, so ang gagawin namin dito is i-reformat namin. So yun, hanggang dito muna sa part na to kasi yung sumunod na part na ito medyo mahaba na at mahirap i-explain. Pero yun nga, nag-decide siya na ipapalitan niya yung stock cooler niya into AIO na solo single fan na 120mm at saka additional 2 RAM sticks na same model, same brand pa din, na ang total na niya ngayon as of now is 32 GB. So yung mga susunod na video na ipapakita ko sa inyo is gamit na po yung cellphone ko kasi yung action camera ko, ayan, wala na to eh. 30 minutes lang tinatagal, tas wala na, lobat na po siya. Ayan. At pasensya na po sa mukha kong ito. Ayan, wala pang ahit. Ayan. Sinut po namin yung video na yon nung inabutan ako ng Pasko doon. Okay, so maraming salamat po sa mga tumambay and like and share na rin po. At sana po nagustuhan nyo po yung first build ko, PC build ko dito sa channel ko. Yan, wala nang edit to. At yun, maraming salamat po and God bless po sa inyo lahat. Kung napapanood mo tong video na to pagkatapos na ng bagong taon, and Happy New Year na rin po sa inyo. Okay, so thank you and God bless. Wait na lang po sa part 2 ng aking PC build upgrade series para sa aking kapwa ko din dev. So ayaw lang niya magpakilala pero may kita niya na rin sa video kung sino po siya. Yun. Thank you so much and God bless you all. Peace!